Magandang araw sa iyo, Miss Tales. Nais ko rin po sanang magbahagi ng kwento ko at umaasa akong mababasa mo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Faye. Matagal na panahon na itong nangyari pero hindi ko ito makakalimutan. Taong 1997. 9 na taong gulang pa lang ako noon. Nasa 3 baitang ng elementarya. Si mama ay buntis noon at masela ng pagbubuntis niya. Minsan dinugo siya ng malala, kaya agad siyang nagpatingin sa doktor. Nalaman nila papa na ectopic pregnancy pala ang sitwasyon ni mama. Ibig sabihin, nabuo yung feto sa labas ng matres. Sa kasamaang palad, walang paraan para maligtas ang baby sa tiyan ni mama at kailangan itong matanggal agad habang maliit pa. Nakakadurog man ang puso ay kailangan ni mama gawin yon dahil delikado na din ang buhay niya. Itinuro kami ng isang kakilala sa isang ospital na meron daw mga espesyalista sa kondisyon ni mama. Kahit gabi na, nagdesisyon sina papa na pumunta na kaagad doon para makonfine na nga si mama. Dahil wala kaming kamag-anak na malapit, wala sa aking mapag-iwanan, kaya isinama na lang nila ako. Bawal ang bata sa ospital, sabi ng guard. Pero kinuusap na lang ni na mama yung pamunuan doon para payagan sila kasi nga walang mapag-iiwanan sa akin. Napapayag naman sila. Agad na ipinasok si mama sa emergency room habang kami naman ni papa ay nasa labas ng kwarto at naghihintay ng balita. Dahil sa bata pa ako noon at hindi pa gaano naiintindihan ng pangyayari, nainip ako at kung saan-saan ako sumusuot. Napalayo ako ng napalayo kay papa hanggang sa napadpad ako sa isang kwartong may malaking salamin na bintana. Natatakpan ito ng malaking kurtinang kulay dilaw. Maya-maya pa, nakarinig ako ng mga iyak ng mga baby. Sigurado akong dun sa kwarto na yun nanggagaling, kaya lumapit ako sa bintanang salamin. Sa pinakadulong bahagi ng bintana, may kaunting parte na hindi natatakpan ng kurtina. Dun ako sumilip. Wala kasi akong kapatid, kaya siguro nung makarinig ako ng iyak ng baby, para akong nasabik na makita yon. Madaming ang mga baby sa kwarto na yon. Nakahilera sila. Nakakatawa tingnan. Nagtagal ako doon kasi naaliw ako sa mga babies. Maya-maya pa, may pumasok na isang babae. Hindi ko mapigilang mapatitig sa kanya kasi ang ganda niya at napakaputi. Yung parang artista yung dating. Nakasuot siya noon ng puti na parang pang nurse. Hindi niya ako napansin na nakasili pa rin sa gilid. Inikot niya ang kwarto ng paulit-ulit at isa-isa niyang tiningnan ng mga baby. Huminto siya bigla sa isang higaan at nakita kong inimas-imas niya ang binti ng isang baby. Naisip ko, mataba siguro yung binti ng baby, kaya nanggigigil yung babae. Pero nagtaka ako kasi bigla na lang umiyak yung baby na parang nasaktan ito. Doon ko nakita na parang dumudugo yung paa ng baby. Nanlaki yung mga mata ko sa mga susunod kong masasaksihan. May kinuha yung nurse sa bulsa niya na animoy maliit na salamin. Ipinahid niya ito sa nagdudugong paa ng baby at saka dinilaan ng salamin na may dugo. Nakita kong pangiti-ngiti pa siya habang hinimas-himas niya ulit yung paa ng baby. Ginawa niya yon
na mga 3 beses hanggang sa tumigil na sa pag-iyak yung baby. Parang napako yung mga paa ko sa sahig. Hindi ako makagalaw at hindi ako makasigaw sa sobrang takot ko. Nakita kong lumipat siya sa kabilang baby at ganun ulit ang ginawa niya. Dahil sa bata pa ako noon, wala pa akong kamuwang-muwang. Nung mga oras na yon, iniisip ko kung ano ba ginagawa ng nurse na yun. Normal ba yun? At nang makita ko na papalapit na yung nurse na yun sa gilid ng bintana kung saan ako nakasilip, nilakasan ko na lang yung loob ko na makatakbo na palayo sa lugar na yun. Hingal na hingal akong tumakbo pero hindi ko na matandaan saan yung lugar kung saan naghihintay yung papa ko. Kung saan na naman ako napadpad hanggang sa biglang may humawak sa braso ko. Isang staff ng hospital. Pinagalitan ako at nagtanong kung ano ba daw ginagawa ko doon at takbo ako ng takbo. Bawal daw ang bata sa hospital. Ang sabi ko naman, nasa emergency room ang mama ko. Naligaw ako kaya hinahanap ko kung saan yung pabalik doon. Sabi ng staff sa kabilang building daw yung emergency room. Ang layo na pala ng napuntahan ko. Nagmagandang loob yung staff na samahan ako kahit na may ginagawa din siya. Pagdating ko doon, nalaman namin na kakalabas lang daw sa emergency room si mama. Kaya ang ginawa ng staff ay sinamahan niya ulit ako sa kwarto kung saan dinala si mama. Iniwan ako ng babae sa labas ng pinto at ako na lang ang pumasok sa loob. Nakita kong nakahiga si mama at natutulog sa kama. Nakasuot siya ng green na damit na pang-hospital. Halata sa mukha niya ang panghihina habang inaasikaso siyang lagyan ng dextrose ng nurse. Paglapit ko, nagulat ako ng pagharap ng nurse ay makita kong siya yung nurse na nakita kong pumasok sa kwarto ng mga baby. Para akong binuhusan ng malamig na tubig noong mga panahon na yun. Wala si Papa at tulog naman si Mama. Pagkatapos mag-ayos ng dextrose, ay dahan-dahang lumingon sa akin yung nurse. Parang hindi ako makahinga sa mga oras na yun. Lumapit siya sa akin at bumulong ng huwag kang mag-iingay at magsasalita. Pagkatapos nun, nginitian niya ako. Nakakakilabot na mga ngiti. At saka siya lumabas ng kwarto. Mangiyak-iyak talaga ako noon, lalo na nung dumating na si Papa. Grabing takot ko noon. Gustong-gusto kong magsumbong kay Papa, pero pinilit kong huwag magsalita. Gaya nga nung sinabi ng nurse. Nung gabing yun, hindi na bumalik yung nurse sa kwarto ni Mama. Kinaumagahan, inutusan ako ni Papa na lumabas ng kwarto at ibigay ang isang papel sa nurse sa labas. Naisip ko na umaga naman na at maraming tao na sa labas. Sa ibang nurse ko ibibigay ang papel. Pagkalabas ko ng kwarto, nakita kong madaming tao sa hallway. Nagkakagulo sila. Madami din ang umiiyak. Habang naghahanap ako ng nurse na mapagbibigyan ko ng papel, ay narinig ko ang sabi ng isang babae doon. Wala na daw yung baby niya. Patay na daw. Gayon din ang hiyaw ng isa pang babae. Bigla akong naalala yung nurse kagabi na pumasok sa kwarto ng mga baby. Malakas ang kutob ko noon na may kinalaman siya sa trahedya na nangyari sa mga kawawang babies. Tumakbo ako pabalik sa kwarto ni Mama at nagdesisyon na ikwento kay Mama ang mga nakita ko kagabi. Pero pagpasok ko ay andun na naman yung babaeng nurse. Siya pala talagang naka-assign na mag-asikaso kay Mama. Pagkakita ko sa kanya ay hindi na naman ako nakapagsalita.
Panay ang ngiti niya sa akin. Hindi ko na lang pinapansin at hindi ako lumilingon kung nasaan siya. Nung pauwi na kami sa wakas, narinig ko na nag-uusap yung dalawang guard. Ang sabi nung isa, kawawa daw yung mga sanggol na namatay sa nursery room. Nagkaroon daw ng impeksyon sa dugo. Naisip ko na naman yung babaeng nurse at yung ginawa niya sa kwartong yun. Naisip ko din kung tao ba talaga yun o aswang o anumang masamang nilalang. Hanggang dito na lang po ang kwento ko. Maraming salamat po kung mababasa nyo. Nagtrabaho ako noon sa isang public hospital na sinasabing marami ang mga nagpaparamdam, lalo na kapag bare months na. Doon na kasi nagsisimula ang lahat, pero kami ng mga katrabaho ko, nakaramdam kami talaga nung panahon ng Yolanda at walang kuryente. Na-endorse yung 3 p.m. to 11 p.m. shift sa aming mga naka 11 p.m. to a.m. shift. Yung schedule namin kasi halos permanente siya. Isang beses, may nanay na nagtanong sa amin, meron ba sa inyong mga babae na kulot ang buhok? Ang sabi nito. Nagkatinginan kami ng mga katrabaho ko at pati mga buhok namin dinouble check namin. Sabi namin, di ba nay kami lang ang laging panggabi? Lahat po kami straight ang buhok. Tapos ang sabi niya pa, hindi, meron sa inyong kulot ang buhok. Doon pa nga siya laging natutulog oh. Sabay itinuro yung isang kwarto sa infirmary ward. Ang sabi naman namin, nay bawal po kaming matulog dyan. Pag gusto po naming magpahinga, di ba po dito lang kami sa station? Nakikita nyo naman po kami lagi. Sabi pa nung nanay, pag lumalabas daw doon yung babaeng kulot nga yung buhok, mga 2 a.m. ng madaling araw. Yun yung mga oras na nagpapahinga kami sa nurse station. Inaayos daw nito yung buhok niya at nakasuot din siya ng puting damit. Kayong dalawa, itinuro niya kami ng kaibigan ko na babae din. Di ba kayo yung unang umiikot? Lagi siyang nakasunod sa inyo na may daladalang kandila. Nung mga panahon na yun, wala kaming kuryente sa wards at sa emergency rooms at operating rooms lang ang meron dahil buong Region 8 walang kuryente noon dahil sa Yolanda. Sabi namin, halanay, di ba nga po naka-flashlight kami kapag nag-iikot? Binabawalan pa nga namin kayo magkandila kasi may mga oxygen tanks, baka sumabog. Ang sabi niya naman, nakasunod siya lagi sa inyo. Tapos pagkatapos niya mag-ikot, binibisita niya naman yung mga bata sa kwarto nila. Sabi pa ni nanay, napansin daw nila na lahat ng binibisitang bata ng babae ay nagtotoxic at namamatay. Matapos ng usap namin ay nagpalipat na siya at yung iba pa niyang kasamahan sa ibang kwarto. Kinabukasan, pinag-usapan namin yung mga sinabi ni nanay. Maya-maya lang, biglang may mga pasyente kami na lumalakas yung flow ng IV. Buti yung nanay ng pasyente, binabantayan niya yung anak niya. Meron namang isa na nag-seizure. Di na lang namin pinansin kung may kinalaman ba yung pag-uusap namin sa mga nangyayari. Inasikaso na lang namin agad yung mga pasyente. Nung sumunod na araw, napag-usapan ulit namin yung tungkol sa babae na sinasabi ni nanay. Laking gulat namin na 3 sa mga pasyente ang nag-seizure, tapos yung mga IV nag-fast drip. Basta mga 5 o 6 kami na naka-duty noon. Hiwa-hiwalay kami eh. Naalala ko pa, may lumipad na chart.
Simula noon, napagtanto namin na talagang may nangyayaring hindi maganda kapag pinag-uusapan namin yung babaeng yun. Ang malala pa, yung mga pasyente na na-admit sa kwarto na sinasabing nilalabasan niya, pagpatak ng Burmans ay talagang namamatay. Isang beses nadaanan namin ng mga ka-duty ko na may nakasinding ilaw sa hagdan papuntang CR nung kwarto na yun. Nagtanungan kami kung may nagsindi nun. Sabi wala daw. Naisipan ng isang doktor na magsindi daw kami ng kandila ng 12 AM at bantayan na lang ito para hindi makasunog. Kaya nagdala kami nung kaibigan ko ng kandila. Ang kaso, hindi namin kayang pumasok sa kwartong yun, kaya pinakiusap na lang namin sa utility staff. Sinamahan namin siya at tumayo lang kami sa labas ng kwarto para maghintay. Napansin namin na hindi niya maitayo yung kandila. Matagal din kaming nag-aantay doon sa labas. Tapos bigla na lang siyang nagsabi ng malakas na sino ba yung nanggugulo sa mga pasyente namin? Nagulat kami noon. Ang lakas naman ng loob ni kuya. Paglabas niya, tinanong namin siya kung bakit siya nagsalita ng ganon. Ang sabi niya naman, may narinig daw siyang umiiyak na babae na parang may edad na. Kumalat yung kwentong yon sa buong ward. Isang beses, may reliever nurse noon. Pumalit muna sa naka-day off na nurse. Ayaw niya maniwala sa mga kwento-kwento, kaya isang gabi, inaya niya yung isang utility staff na dun daw sila magpalipas ng gabi. Pumasok sila bandang 2:30 AM na madaling araw. 15 minuto pa lang lumilipas, biglang nagtakbuhan yung dalawa papunta sa amin sa nurse station. Ang sabi nila, pinagdikit daw nila yung dalawang kama sa loob. Paghiga daw nila, biglang kumalabog pasara yung pinto ng kwarto. Di lang daw nila pinansin nung una. Tapos maya-maya, nagbukas sara na yung mga sliding windows. Sinilip daw nila kami kasi tanaw yung nurse station sa kwarto na yon. Baka kasi pinagtitripan daw namin sila. Pero nagulit sila nung makitang ang sarap ng tulog namin. Humiga daw ulit sila at maya-maya pa, narinig nila na parang may naliligo sa loob ng CR. Kumaripas na daw sila ng takbo papunta sa amin. Naaalala ko pa yung anak nung nanay na nagkwento sa amin. Biglang nagpumulit lumabas. Nag-waiver pa sila kasing bata daw bago nag-toxic nakakita ng pugot na ulo. Alam na din ng ibang mga parent yung tungkol sa multo kasi nagkukwentuhan sila. Hindi nagtagal, yung mahigit 60 na pasyente namin naging 12 na lang. Ang daming nag-waiver para makaalis na sa ospital namin dahil sa takot sa mga nangyayari. Hindi ko talaga makakalimutan yung mga karanasan ko sa ospital na yun. Maraming salamat po sa pakikinig. Kuha lang po tayo ng mga comments sa ilang videos natin. Hello po kina Sharingan890, Dimples Yumi, at Christian Raylim. Sabi ni Cesar Berdin, OMG, I miss this channel so much, para akong maiiyak. Sobrang tagal kong inantay kayo, Miss Philippine Tales. Haha, thanks for coming back. Maraming salamat din po, Cesar Berdin. Hello din kay Sir Ban ng Malikmata. Hello kay Phantom3448, Jonald Belen, maligayang pagbabalik po. Salamat po. Hello kay Densho565, J. Mark Hagos, Karnak Mandera Zur, Christian Hope Itable, Leo Pestanas, sabi niya welcome back po.
At kay Aubrey Delgado, sabi niya, "Good evening ma'am, musta na po? Miss ka namin." Ayun, maraming salamat po sa mga nanood, nag-comment, nag-like at nag-share ng mga videos natin. Pasensya na po at hindi ko mababasa lahat ng mga comments nyo pero sobrang nagpapasalamat po ako sa patuloy na pakikinig sa mga kwento ng channel na to. Kung gusto nyo po mapasama sa mga shoutouts, comment lang po kayo sa mga videos natin. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Meron din ba kayong mga nakakatakot na karanasan o mga kwentong hindi pangkaraniwan? Magbahagi ng inyong kwento at ipadala sa akin sa philippinetales@gmail.com o sa ating Philippine Tales Facebook page. Gusto ko rin mabasa ang mga kwento nyo. Hanggang sa muli.